guys! Welcome back po sa ating channel, Lutong Pinoy sa Amerika. Ngayon, magluluto tayo ng tokwat baboy. Pwedeng pang pulutan or pwedeng iterno sa lugaw. Kasi mamayang hapon, nagre-request ang aking mister ng lugaw at tokwat baboy. Kaya ito, papakita ko sa inyo kung ano yung recipe ko sa aking tokwat baboy. Meron tayo ditong pork ear na pinakuluan ko na kanina. Meron akong konting luya dito. Ang ating siling labuyo, ang ating sibuyas na red, soy sauce, green onions, black ground pepper, ang ating vinegar, at saka ang ating tofu na piprituin ko na. Pag-check na lang yung description box para po sa exact measurement. Mag-start na po tayo mag-fry ng ating tofu. Salamat po. Mainit na itong ating mantika, kaya ilalagay ko na itong tofu. Yan. Tutuin natin siya. Yan, hintayin lang natin silang maluto lahat. Tapos babalik ka rin natin. Ito guys, malapit na silang matapos. Yan. Yan, palagay ko okay na to. Lalagay ko na sila sa malinis na paper towel. Kasi hindi naman kailangan crunchy sila dahil lalagyan din naman natin sila ng soy sauce. Kalambot din sila mamaya. Kaya ito, lilipat na natin sila sa maliit na paper towel at mimix na natin yung ibang mga ingredients, okay? Ngayon guys, imimix lang natin itong ating pork ear, ang ating tofu. Itong tofu ginamit ko dito yung olive oil na pwedeng pang prito. Nabili ko sa grocery para medyo healthy ng konti. Kaya yan, mimix lang natin siya. Tapos lagay natin yung onion. Dagdagan natin yung onion para masarap. Tsaka red, mas masarap. Ang red onion, mas siya. Mas flavorful kaysa sa white. Tapos, bubuhos lang natin itong ating soy sauce. Ang ating vinegar. Ang ating sugar. White sugar itong gamit ko. Ang ating kalahati muna nitong ating green onions. Samasamahin lang natin siya. Black brown pepper. Tsaka itong ating siling labuyo. Mix muna natin. Makasarap nito guys. Pwedeng pang pulutan. O kaya naman, yun nga, mamaya gagawa ko ng lugaw. Iteterno namin siya sa lugaw. Tapos, lalagyan ko lang siya ng, ng konting ginger. Mag-grate ako ng ginger. Mag-grate tayo ng konting ginger para medyo mawala ng konti yung lansa ng, ng pork ear natin. Mag-grate na lang natin para hindi natin masyadong makain yung kasi medyo masama lasa pag nakakain ng ginger. Pwede na siguro yun, mga parang konti lang, drizzle lang. I-mix natin siya ulit.
Sarap. Ayan, ito na. Okay na to. Lagyan na natin siya sa maliit na ano, titikman natin, no? Papakita ko po sa inyo. Guys, maraming salamat po ulit sa panonood. Please don't forget to like and subscribe. And please support our channel and watch our other videos. Marami pong mga masasarap na recipe doon. Tikman natin yung ating ginawa. Okay, kaunti lang yung konti dito. Yan. Sarap. Tikman natin para ano. Wow. Thank you so much guys. Sana po paki-support yung aming channel at huwag niyo kalimutan mag-subscribe. Thank you po. Ito na po yung ating Tokwat Baboy na pwedeng pangpulutan or isama sa lugaw. Okay, salamat po.